Sa higit 154 na operasyon ng City Police Office ng San Fernando, Pampanga mula pa noong buwan ng Nobyembre ng nakalipas na taon, umabot na umano sa 263 ang naaresto dahil sa paglabag sa Provincial Ordinance Number 756 o ang quarantine protocol na nagtatakda ng pagsusuot ng face mask at face shield at maging ang hindi paglalabas sa bahay ng hindi kinakailangan. Dito sa sentro ng Pampanga o City of San Fernando, ang mga barangay na malapit sa downtown o pusod ng syudad ang may maraming mamamayan na lumalabag. Dito kasi matatagpuan ang old and new public market ng syudad at ilang malalaking grocery store. Gayon na rin ang malalaking barangay o business district ng syudad na may malaking populasyon. Nitong March 8, nakapanayam ng CLTV News si Mayor Edwin Santiago sa pag-usisa namin kung nababalanse pa ba ang pagbubukas ng ekonomiya sa pagpapatupad ng minimum health standard. Sagot niya, we were given enough power na bahala ang LGU. So yun ang binabantayan natin na hindi tayo ma-out of control and ma-overwhelm. Inamin din ng alkalde na limitado na ang pagbabudget ng lokal na pamahalaan, lalo't kung iiral ang mas mahigpit na lockdown na kinakailangang ayudahan ng pangangailangan ang mga komunidad. Ang sikreto lang nito, Paolo, we follow rules na see to it na nakabukas ang lahat na kontrolado natin para makapaghanap buhay, yung pangkabuhayan ng tao nakabukas eh. Kasi hindi naman natin sila mabibigyan ng pagkain 3 square meal o araw-araw. Bukod sa personal details ng mga nahuhuling lumalabag sa quarantine protocol, hindi naman makikita sa ibinigay na master list ng PNP ng Siyudad San Fernando kung saan sila nabibilang na sektor. Samantala, sa text message na ipinadala ni Commission on Human Rights o CHR Region 3 OIC Attorney Leo Ray Valmonte, tanging ang mga quarantine violators na may pag-question sa legalidad ng operasyon lamang ang kanilang hawak na datos. Habang sa datos ng Department of the Interior and Local Government o DILG, mula Marso hanggang Oktubre ng nakalipas na taon, pumalo na sa higit 400,000 katao ang naarestong quarantine violator sa buong bansa. 36% rito ay binalaan lamang, habang 38% naman ang pinagmulta at ang natitira ay tuluyang sinampahan ng kaso na may paglabag sa Revised Penal Code. Sa naaktuhang operasyon ng news team nitong Miyerkules sa operasyon ng PNP sa Siyudad San Fernando, hati ang saloobin ng mga netizen na sumubaybay sa operasyon ng PNP sa mga lumalabag sa minimum health standard. Ang ilan ay pabor lamang sa mahigpit na pagpapatupad ng quarantine protocol, habang kapansin-pansin rin ang puna ng ilang netizen na naaawa sa mga maralitang tagalunsod na hinuhuli ng mga otoridad. Simpatya ng ilan, bigyan na lamang sana umano sila ng face mask. Paulo G. Santos, CLTV News.